Daming tumpok. Kaya pasensyahan mo na kung hindi kayo makarimit na maayos. Kaimat. Daw paninda namin. Kasi kagabi lang binili. Kagabi lang yan ha. Tumpok na agad. Yan sa akin. Marky. O kay paring Roji. Tumpok na rin ilan yan. 8 ano? 8 tumpok. Ito naman kay Jubin. Kay paring Jubin. Tumpok na rin. Isang box ang nakuha. Puro tumpok. Tumpok, mukhang tumpok. Na hindi lang ito isang box. Dami nga rin sa akin eh. Ito, ante oh, kala mo sugat oh. Tumpok. Daming tumpok. Kaya pasensyahan mo na kung hindi kayo makarimit na maayos. Kaimat. Kala mo sugat oh. Tumpok. Daming tumpok. Kaya pasensyahan mo na kung hindi kayo makarimit na maayos. Kaimat, tumal, tumpok ng paninda. Sana kung 300 lang no, okay lang eh. Walang problema eh. Hindi tayo magre-react eh. Lagay mo dito pre. Dito mo pre ilagay. Malalambot yan. Ano mo? Kaya nga dito mo ilagay. Liam mo. Yan ba oh. Yan. Yan pinipilian namin panumpok. Malilit yung ganito. Inaano ko na rin. Lugi tayo dito ah. At dito tayo mahirapan sa ganyan. Bukas din, dami siguro niyan, no? Ganito pre oh. Hindi naman, muna ko na yung kagabi. Hindi naman talo pag tinumpok yung maliliit eh. Hindi lugi.